Pag-uusapan ang maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Muling nagbabalik, programang IFM News Prime Edition pa rin tayo at nandito nga tayo sa ating segment dahil Lunes na naman po ng umaga para sa ating Punchline. Kasama niyo pa rin Idol Joanna De Vera. At kasama niyo pa rin po, Idol Mark Espinosa. At para naman po, kasama din natin sa Zoom, walang iba kundi si Idol or Sir Ermin Garcia. Good morning po, sir! Good morning, Sir Ermin. I don't have a video of you. Wala kang video sa inyo. Ay, di po ako nakikita. Nakikita? Nagmumulto yun. Ayun, okay po. Good morning Ayun, po, sir. Ayan, okay. Nakita na ba ni Sir Ermin? Ayan, Anyway. sige, go, Sir Idol Mark. Anyway, nagdana naman ng... yes, Sir Erwin, no? Ano muna ako, via phone muna ako ngayon. Anyway, Sir Erwin, nagdana naman tong panibagong week na ito at marami na naman mga issue dito. And isa sa pinaka-inaabangan na, Sir Erwin, itong usapin ng pagpa-file ng COC ng mga talagang masasabi nating may hangarin na tumakbo talaga. Yung ang pinaka dito, pinaka main question dito for example dito sa Dagupan City, ano ba ang basa natin dito? Meron sa pagpa-file ng COC, meron bang meron bang bearing yung bang mga current issue ngayon na Sir Ermin na nagbabangayan na mga dalawang partido dito sa Dagupan City na pwedeng makaapekto sa kanilang kandidatura? Meron at wala. Conforme kung ano ngayon ang magiging arguments nila dyan. Pero nakikita ko, ni effort kasi, nag-effort lang siguro sila, yung mga majority, sila Red FMEA, na makarecover sa ginagawa nilang kalokohan dyan sa City Council. So, hanggang kung they already asked for a supposedly special session. Hindi naman nila tinuloy. Kaya yun. Walang pareho lang yan. Pareho lang yan. Gimmick. Oo. So ibig sabihin itong basa ninyo dito, Sir Ermin, kung kayong tatanungin, talagang gumagawa na sila ng tactic ngayon para masabi lamang na merong nagawa sila sa syudad. Oo nga. Ganun nga ang ginagawa lang nila. Para lang, tamad sila eh. Ewan ko kung saan nila nakuha yung idea na yan. Kasi yung pagka-hijack nila kunyari or plagiarize ng mga ordinansa, it never happened at any time in Pangasinan or anywhere in, I don't know, even in North Luzon. Probably it happened in some cities, but never in Dagupan, particularly. Yung kung talaga yung ginagawa nila, yung bastos. Binabastos na talaga ang Dagupan. Akala nila, tanga ang mga taga-Dagupan. Hindi na makikita yung ginagawa nilang kalokohan dyan sa Sanggunian. Grabe talaga. Pag naririnig ko na, if I get the report na lang talaga, sabi ko, walang katapusan talaga yung... Hindi ko lang kung sino ang advisor nila eh. Legally, they're already liable. And it's criminal, yung plagiarism. Ngayon, medyo, ewan ko, nagbabacktrack itong sila, minority. Hindi na nila tinatawag daw ata na plagiarism, hijack. Parang, backtracking a bit, hijack na lang daw, hinijack. So, criminal liability yun. Pero plagiarism, mas inumpisahan nila, grabe yun. Criminal na talaga yun. They committed a crime. That's for one thing sure. Okay, so you are saying, Sir Ermin, na talagang itong usapin na ito, talagang hinijack nila, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi napakaraming mga ordinances na dapat ang due credit. Oo. Ang masama dito, ang pagka-hijack nila kasi lahat ng mga majority, sila Red, sila lang ang member ng
committee. Sila ang tumatanggap ng mga ordinance, draft na fina-file at pinag-aaralan para mag-second reading, third reading. Sa kanila lang yun. Sila lang ang nag-uusap dyan. Tapos, kukopyahin pa, ilalagay pa nila pangalan nila. So, nakakita ng ganun. Sobra talaga. I don't know how they can even redeem themselves. Sabihin lang, disente silang tao. Okay. Anyway, ito napag-uusapan natin to Idol Joanna kanina, 'di ba? Yung sinasabi nga natin na yung ginagawa mo bilang isang politician ay may bearing ito, may impact ito sa darating na eleksyon. Ito na naman, pag-uusapan na natin yung midterm election na ito. And for sure, dapat dito mag-isip dito ang mga botante, 'di ba, Sir Ermin, kung talagang i-weigh nila ito bang kandidato na itong kakandidato ba na ito na dati naming opisyal o current official ay may nagawa ba sa aming syudad o wala. Wala sila nagawa. Yung disenteng trabaho. Marami silang kalokohang nagawa. Yun, sigurado yun. Yung nagmumura pa sila sa session hall. Yung mga ganun. Okay. Hindi ba dapat na mag-isip din po itong mga lahat po na nasa inihalal po sa posisyon na yan, na dapat magkaisa po sila dahil ang maapektuhan po naman ay mga Dagupeños and even other na politicians man natatakbo sa kanya-kanya nilang mga governments, no? Yeah, exactly. Actually, alam mo, nagkakaisa sila. Yung mga majority, barkada ang mentality nila. Naka-uniforme pa nga yung mga yan eh. Sa loob. Pagka nagyayabang pa nila yung kanilang pagkakalokohan, mag-uniform nila, pinalabas na nag-iisa sila. Ayun, okay, nag-iisa nga sila. So, yun, kailangan makita ng mga taong bayan na yung mga binoto nila noon, ayan, niloloko sila ng mga pitong yan. Pero anyway, sir, Sir Ermin, what do you think ang isang politician or a group of politicians ay kayang gawin ang mga ganitong bagay? Ano yung parang nagtutulak sa kanila o lakas ng loob kung bakit nila kayang gawin yung mga ganitong bagay? Like for example, itong sinasabi ninyo na patuloy na pag-plagiarize at saka andito pa yung usapin na pagharang doon sa mga importanteng proyekto at saka programa. Ano yung pwedeng maging dahilan nila? Ano yung pinaka nila parang yung lakas ng loob? Saan sila kumukuha ng lakas ng loob na gawin ito? May kasalanan din dyan ng minority. Ang problema ng naging minority, naging sunod-sunuran din sila. Nagko-complain nga sila pero hindi sila gumagawa ng hakbang para madisiplina naman yung mga majority. Parang bakit umiiyak pero wala, hanggang doon lang. Nababanggit ko nga sa kanila, yung mabuti nga nakapag-file pa si Vice Mayor Brian Cua. Okay, pero yung sila mismo, yung mga konsehal doon sa loob, no, at nagbigay ng ebidensya, kagaya ng pag hindi lang approve ng annual budget, malaking kasalanan yan sa local government. May presidents, may mga buong sanggunian or mga majority na suspindi ng ombudsman, automatic yan for failing to pass the annual budget within the prescribed time period. Hindi naman dalawang beses nang ginawa yan. Hindi pa rin umalma yung minority. Pinabayaan lang nila. So akala naman siguro nitong mga majority, tanga pala itong mga kasama natin. Sige, paratan pa natin. Parang gano'n na nakikita kong mga kanila eh. So Sir Ermin, for example po, pag hindi po or na lumagpas na po sa deadline, yung pagpapasa po dapat kunyari ng supplemental budget po, no? Lahat po ba nitong mga nandun po sa sanggunian ay masususpindi po ng ombudsman o yung pong taong hindi lang po nagpasa nito? Yung mga nagpasa lang. Yung mga hindi nagpasa. Yung mga ayaw. Kasi may voting naman yan.
ka naman ng ombudsman kung sino talaga mga kontrabida. Yan. So, At saka dapat inasabi ko nga dyan, sila mismo ang magpa-file yung minority. Pag may ng minority, majority lang may kasalanan. So it's a matter of Sa kanila, yung pag hindi nila pag-file ng kwan, meron ng legal opinion pa rin ng DILG, sinabi na sa kanila. Dapat lang kasuhan na yung mga hindi sila gumalaw. Kaya nga okay, so it's a matter of balancing talaga dito sa loob ng sangguniang panlunsod, Sir Ermin. You're saying na dapat talaga there should be a makorek yung balance ng minority at saka majority. Hindi ko naintindihan. Medyo malabo dating mo. Ano sabi mo? Hello, sir. Ang sabi ko dito, parang ang pinupunto natin dito, sir, dapat talaga magkaroon ng correct balance when it comes into SP, particularly sa usapin ng minority at saka majority na councilors. Dapat talaga there is a respect doon sa kanilang mandato. Ang majority is expected to lead the agenda. Sila naglalagay ng agenda eh. Okay? Ang minority ang mag-fiscalize doon sa mga gustong gawin ng mga majority. Baliktad nga ang nangyari, yung majority, di gumagawa sila, pinifiscalize nila yung minority. Yung minority na walang magawa. Dahil pag nagboboto daw, outvoted sila parati. Ngayon, alam mo, suggest ko, kung gusto sana nila na kagaya ni Mayor Belen, gusto niya talaga yung supplementary budget niya, ma-approve ka agad. Alam mo, siya lang solusyon dyan. Pag sila ang majority ay nakasuhan na sa ombudsman, suspended sila ngayon. Automatic 6 months minimum. Pag suspended na sila, sino matitira? Hindi yung 5 minority. Sila ngayon ang naiiwan para bumoto. Hindi solve ang problema sana. Kaya hindi naman gumalo yung minority. So, walang yaw. Hindi sila lang yaw. Wala rin. So anyway, sa usapin na ito talagang maganda rin na marinig natin yung panig ng dalawa, the majority and the minority. Yes. What can they say on this on this particular take na ito na talagang naoobserbahan hindi lamang ng mga media kundi ng ilang mga tao, particularly yung may mga main concern dito sa welfare ng entire Dagupan. Kasi maraming sektor na apektuhan, lalo na kapag patuloy yung ganitong klase ng kalakaran. Ito talaga, okay. Yes, Sir Ermin. Kaya nga ang lang dyan kung sana gumalaw man lang at least yung minority at nagkaso talaga, walang problema ang syudad. Eliminate mo na yung obstruction hindi rin. Kaya palagay ko, alam mo magiging campaign issue ng mga majority dyan. Yung mga duwaga minority nyo, huwag nyo iboto. Ganun na nga mangyayari. Pero ano pa man ano masasabi nila sa sarili nila? Wala. Kasi laki na kasalanan nila. At saka ang main concern talaga dito, yung mga dumudulog din, Sir Ermin, lalo na sila talaga yung nakakapansin din, not just the media, but the public themselves na rin. So, parang ano po kaya, yung kapag hindi po balance ang decision po pagdating sa mga sessions na to, na pinag-uusapan po ng mga programs and funds, sa trust po ng publiko sa kanila? Actually, ang nagiging problema dyan, obviously, yung hina-hijack or pinaplagiarize na ordinansa, it's positive. May magagawa talaga yan na solusyon. Ang problema, you have the minority actually supporting them. Okay? You see the irony? So, masama yung ginagawa,
Pero mabuti yung resulta, kaya yung minority sunod-sunuran. Ah, actually, ang thinking nila, hindi raw sila maka-object dahil sa kanila nang nanggaling. Mhm. Medyo baluktot yung logic eh. Hindi ko maintindihan yun eh. So, Okay. Mhm. sayang. I hope yung mga minority will still have the an opportunity to correct the situation because they can. Mhm. Mhm. Okay. So, anyway, Sir Erwin, talon lang tayo dito sa pag-uusapan na rin natin yung mga ilang programa at saka isa po dito sa pinaka-main problem that you tackle in one of your column is ito pong talagang lalala pa na problema sa pagbaha, particularly sa Dagupan City Oo. na low-lying area. What we can expect worst in the coming days pa, lalo na pag nagtuloy-tuloy itong mga pag-uulan nito, Sir Erwin, sa inyong basa. Alam mo, dapat maintindihan ng mga tao. Pag sinabing high tide, ibig sabihin, nagsisimula yan sa dagat, sa ating mga river. Mhm. Okay? Hindi yan nanggagaling sa bagyo. Mhm. High tide. So, ang pinanggagalingan talaga, Pantal River sa atin. Sinukulan River nanggagaling doon sa Santa Barbara. Another river dyan sa Calasiao. Ang problema ng Dagupan, sa pampuntirya ng mga yan, babagsak sa Dagupan kasi yan ang labasan para sa Lingayen Gulf. Mhm. Okay? So, hanggang matanggap-tanggap ng pilit ng ating mga taga-Dagupan na ang problema nasa Pantal River, walang solusyon. Babahain ang Dagupan. Ngayon, ang pinakamahirap, pag nasabayan yan ng super typhoon. Oo. Alam mo ngayon, karamihan ng mga barangay, kahit na simpleng high tide lang, ang baha hanggang tuhod. Mhm. Samahan mo pa yan ng super typhoon. Abay hanggang dibdib. Hanggang leeg. Mhm. So, yun, very basic yung pero kung saan ang tinuturo pa rin din ng gobyerno na galing sa ganyan, yung ginawa ng syudad ng Dagupan doon sa elevation of roads at saka tama yun because it at least natutulungan yung access ng tao sa commercial center saan sila makabili ng pagkain, saan sila makabili ng panggamit. Mhm. Okay yun. Kaya lang, that's only 1/4 of the problem. Mhm. The bigger problem is in Pantal River. Mhm. Ngayon, ang tawag nga dyan, masyado nang mababaw. Kaya kung tubig ang dumadating galing sa taas, Mhm. aapaw. Saan pupunta yun? Hindi sa mga barangay natin. Oo. Kaya Alam mo, Sir Erwin, in the previous tawag dito, press conference of the city mayor, sila ang ano dito, tama yon. Una yon yung bumababaw na yung tubig natin sa kailugan natin, particularly itong Pantal River na ito, na kailangan talagang i-dredging na talaga. Pero isa rin na problema na nakikita nila, Sir Erwin, may mga illegal structures na nadidetect sila na humaharang doon sa mga natural passage ng mga waterways natin dito sa Dagupan City, particularly diyan sa may problema ng Eternal Garden, Sir Erwin, pinoint out nila. Yes, Ganun yes din. sir. Kasi wala talaga lalabasan ng tubig. Doon talaga nakakulong eh. Mhm. Mhm. Yun ang doon. Saan lang gagaling yung tubig na yun? Hindi naman sa ulan. Mhm. Gagaling yun sa Pantal River. Mhm. Yun ang masakit nga nito, napakadami na ng illegal fish pen sa Dagupan. Unprecedented. Nakita ko yan kasi nung huling administrasyon ni Mayor Belen Fernandez, nalinis niya yung Pantal River. Talagang pinakita niya na dapat linisin ang Pantal River. Mhm. At si Brian Lim, binuksan niya. Pinabalik niya
at nadagdagan pa. At karamihan dyan, hindi mga taga-Dagupan pa. Kasi alam mo, ang problema ngayon dyan sa social income, ang tingin sa illegal fishpen, pandandag ng hanap buhay. Mhm. Hindi na tayo ron, okay? May mga taga-Dagupan na nag-aalaga ng mga fishpen. Mhm. Pero hindi sila may-ari. Ang may-ari dyan, mga mayayaman na hindi taga-Dagupan. May mamalaki dyan, may-ari na talaga mga barangay officials pa. Tama yun. Mali yun. Kasi nagbabiolate sila ng ng ordinance eh. Meron tayong ordinance against illegal fishpen. Mhm. So, hindi nila magawa. Okay, patigasan na lang ng mukha. ang nakakalungkot lang because malapit ang eleksyon. Mhm. Okay? Sigurado pag yan ginawa din ni Mayor Belen at linisin yan, yan ang magiging issue sa kanya na wala siyang kakuan sa mga taong hirap na walang hanap buhay. Yun yung drama nila na ganyan. Okay? So, Yes. Nandiyan na, pero tanggapin na natin, malaki ang pinsala na mangyayari in the months ahead before December. Kasi may natin tayo daw na super typhoon. Kung bumagsak yan doon sa high tide, Mhm. gano'n na nga ang problema. Kaya di ba sabi ko nga dyan ni Mark Joanna is, Mhm. let's build bamboo rafts. Ito maraming bamboo dyan. Oh, Para ihanda na itong mga kababayan natin, lalo kapag evacuation na. Mhm. Pag-evacuate o kaya gusto lang nilang makatawid, makabili ng pagkain. Meron silang maghihintay ng ibang truck ng syudad. Ilan lang ang truck ng syudad. Hindi nga in-approve yung supplemental budget eh. Mhm. Mhm. So talagang you mean- parang lahat maging island barangay dito. So you mean po, Sir Ermin, dito, no, like, maging ready sila, like, mag-improvise such as itong bamboo rafts po, no? Empowerment na lang talaga. Self-empowerment. And I think the government can help in that direction. Mhm. At magpagawa. Kagaya alam mo, pag nangyari tayo, Pagbangus Festival, Mhm. kalutan, sabi nila, ano ginagawa ng Dagupan? Gumagawa sila ng kalutan, di ba? Tapos, bibenta. Mhm. Ganon din ang prinsipyo. Dapat gumawa na ng bamboo raft at ipamigay sa mga barangay na talagang lubog na lubog. Mhm. Hindi mo ibenta nila sa mga 100 o 200. Mhm. Masabi lang nga may pinagpaguran din ng mga tao. Opo. Sayang. Anyway, Sir Ermin, Pero ito, hindi na bagong problema. Mhm. yes, ano na to, parang perennial problem na. Ganon din sa Pangasinan. Ang Pangasinan, wala Yes, na ginagawa. yun ang tanong din namin, sir, eh. Program. Matagal ang problema. Alam, pag natatapos, alam niyo na ba ang news natin? 300 million, 500,000, 500 million damage in agriculture, etc. Taon-taon dyan. May ginagawa ba ang gobyerno? Wala. Nababayan na. Parang hindi natin kasalanan niya kasi climate change. Meron na nga tayo sa baha. Ang problema, hindi mo kayo control ng flow of flood water. And the understanding na ang malaking river, Agno River system ay dumadaan sa malaking bahagi ng Pangasinan, Sir Erwin. Exactly. Ganun ang nakikita nga natin. Eh. Mhm. Sabi ko, alam niyo, kagaya sa Europe, ang flooding sa kanila is very controlled. Talaga nadadivert nila talaga sa malalim na river. Mhm. Okay? Kaya madali na na nawawala ang baha sa kanila. Sa atin nga, nakita mo na yung pag-apaw ng tubig doon ka lang sa taas ng building doon. Kunyari sa Star Plaza, makikita mo pagtingin mo sa baba, abot na yung tulay doon ng ang taas. Mhm. Ang taas. Kaya, ewan ko, dapat ma-realize ng atin ng mga kababayan na meron silang pwedeng gawin para tulungan din ang sarili nila. Mhm. Kasi hindi kaya ng gobyerno ngayon na basta-basta gawin yan ng solusyon. Ang gagawin na lang yan, puro evacuation center, tapo ka ron, doon kayo matutulog. Sabi ko, Okay, so talagang malaking ng bamboo raft. malaking hamon ito, not just only for Dagupan but for the entire Pangasinan,
na kailangan magkaroon talaga ng konkreto na flood mitigation program and project itong ating gobyerno. At hindi lang dredging ang solusyon. Yan ang masakit dyan. Napakalaking racket at flood dredging. Mhm. Kasi hindi nakikita ng tao gaano kalalim ang ginagawang dredging. Ang laki ng kinukuha ng kontraktor. Yan ang malaking racket yan. Kaya pag sinabing puro dredging, suspect na tayo. Busahan na naman dyan. Mhm. Kaya, Okay. tutulungan dapat ng mga gobyerno yan. Tama. Ang problema dito, ang pinakatanong dito, Sir Ermin, talagang, kunyari, ang DPWH ba, meron ba sila talagang proposed project for flood mitigation? Isa pa yon. At saka kung ano yung flood mitigation na inisip na. Kasi nakikita ko, karamihan ng flood mitigation nila ay dredging. Hindi yun lang ang solution dyan. Kailangan gumawa, pag-aralan nila kung anong mga river ang umaapaw ng madali. Yun ang nilalagyan nila sa gilid. Mhm. Okay? Para yung sa dike. Umaapaw yung flood water. Mhm. Pero kung mababaw naman yung riverbed, kahit anong pagtaas mo ng dyan, useless din. Kaya joint yan. May dredging at saka may tawag may engineering yan eh. Yung sa side lang ng malalagyan ng parang pader. Mhm. Dike, sir. Yun. Okay. So anyway, sige. Sabi pa nga ng ngayon, ng Pag-asa, meron pa raw mga ilang darating 5. I think. Yes, sir. Yes, sir. So, Tama yan. Meron pa tayong paparating na mga bagyo. Pagkasaan natin na walang mangyayaring ganyan habang nag-high tide. Mhm. Anyway, sir. Okay. Anyway, we're going to take a break muna siguro. Tapos mamaya we quickly talk about this national issue. Particularly itong ongoing ngayon na hindi natin alam kung committee hearing o committee election hearing. Sa ating pagbabalik pagkatapos sa ilang paalala. Dito pa rin po sa programang IFM News Prime Edition, dito pa rin sa segment na Punchline. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Slide natin, direkta na tayo sa Ermin dito sa ating pinag-uusapan na Idol Joanna. Sa Ermin, dito sa ginagawang Quad Committee na ito, do you think talagang for aid of legislation ito or talagang ito ay personalan na? Hindi personalan na ewan. Alam mo bang hindi naintindihan ng mga tao? Nakakawa nakakita sila na ng racket ngayon eh. Bagong racket. Yung quad na yan. Na committee yan. Ibig sabihin, kung isang issue is human rights, yung isang issue is peace and order, yung isang drug, basta isang committee ko tumawag ng 4 sila. Lahat sila may perdiyan. Ako I'm very interested dito, Sir Ermin, yung marinig sa bunganga nitong mga nangunguna sa mga hearing na ito. Ano bang nasa isip nila na batas na ipapasa nila? Bakit nila kinakandak itong investigation ito for aid of legislation? Yun nga ang nakakainis. Okay, tanong ng tanong kila Alice Go kung anong pinag-aralan, saan sila nag-aral, anong relasyon niya wala silang ang talagang punot ko ng problema nito na akala ko gagawin nila. Susundan nila kung sino ang gumagawa ng proteksyon sa pogo na illegal. Nandun ang problema eh. Kahit anong gawin mo, gaya ng wetting. Saan ang nagdala ng problema ng wetting? Sa proteksyon yan ng mga mayor at governor. Ganon din. Humahawak ng proteksyon. Ayun, lumabas na. May isa sabi nila na yung PNP chief daw na former, yun ang tumulong daw pag-alis ni Alice Go. Maliit lang yun. Yung pag-alis lang yun. Yung protection ng human trafficking, yung mga ganon. Ang laki po.
At hindi pwedeng sabihin mong hindi alam ng mayor o hindi alam ng pulis, Mhm. ng provincial at saka ng national. Kaya kung sinasabi nilang PNP chief ang pwedeng tumulong doon sa kwan nila, abay, ang laki ng hierarchy niyan. Mhm. Lahat ng kwan, hawak, may mahawak yung PNP chief niya, may hawak ng provincial governor, may hawak ng mayor. At lahat yan, pinapartihan lahat yan. Mhm. Nandun. Pero hindi yan tinutumbok ng mga quad committee. Kahit yung sa Senado, hindi rin tinumbok yan. Mhm. Kung doon ako nagtataka, sabi ko, anong gustong palabasin talaga naman? Wala pa-drama talaga. Para masabi marami silang ginagawa. Mhm. Useless naman. Hindi naman yung Pero trabaho. Sir Ermin, yung isa sa pinapalutang nila na pangalan ng Chief PNP, Mhm. parang ang pinapalutang nila dito yung namatay na si Cascolan si Camilo Cascolan. So, paano niya pa i-defend ang kanyang sarili kung Patay na. kasi yun actually yung kanilang gustong palabasin dito. And tama yung pinapoint out niyo, Sir Ermin, no, and I think ang basa ko dito parang dinadahan-dahan nila, tinitignan nila, baka sandali lang, baka may masagasaan na kakilala natin, no? Kumpadre natin. Kaya hindi tinatawag yung governor ng Porac, ng Tarlac, Mhm. dyan sa Pampanga. Mhm. Ano silang alam eh. Mhm. Hindi Yes. nga kasi what? Medyo malawak ito. Oo, malawak itong operasyon na ito talaga. Mhm. Mhm. Ang pinakamasama nito, compare mo sa wedding, pera-pera. Mhm. Mhm. Mm. Itong nanggaling sa lumabas na nga, may human trafficking. Mhm. Mhm. O, Mm-mm. dapat ang pinupuntirya na hindi. Mhm. Ang tanong nila, saan ka nag-aaral? Ano relasyon mo kay Mayor Caloocan? Mhm. You know? Mm. Labo. Mhm. So you mean to say, sir, So- parang ang focus nila is dun sa person but not the ginawa niya na parang dun dapat ang tumbukin nila. Mhm. Hindi yun. Hindi yun. Yun ang, sabi ko, ang problema kasi, lahat ng mga karamihan sa kanila, hindi rin abogado. Mhm. So, akala nila, basta mag-interrogate, alam mo, ang pag-interrogate nila parang pang marites lang eh. Mhm. Yung Yes. gusto lang nila makisawsaw, Mhm. pag kunyari kung sila yung nakasagap ng unang balita, sila nagbabalita. Mhm. Mhm. Ganun nangyayari. Kaya nga usually, pagdating sa mga investigation, walang nangyayari. Kasi unang-una, sinasabi ko anong law ang gusto nilang ipasa. Ipasa. Itong dito, ang gusto sanang gamitin, hindi na pwede yung illegal gambling, etc. Kasi matagal na yan, meron na yan eh. Meron na, oo. Trafficking. Yan. May sinama ba sila ron? Wala. May tanong ba sila sa trafficking? Wala. And one more thing, Sir Ermin, ang isa napansin ko dito with due respect dito sa mga nag-head ng committee. Pero parang interest ng Kongreso ang kanilang pinoprotektahan, not the interest of the people. Kasi may mga ilang statement na inaatake ang speaker, kaya ang gagawin namin bilang ama siya ng ng House of Representatives, pagtanggol din namin siya. So what they are sending as a message to the Filipino people na they are defender lang ng kanilang liderato. Alam mo sa mga ganyang galawan na ginagawa nila, sa ganyan hindi sila malayo sa mga majority ng dagupan. Pare-pareho kaisipan nila. Kaya, nakakatawa nga, sasabihin ng isa, kasi tinitira yung speaker. Hindi naman yun ang issue. Yes. Tinitira nyo si Vice President Sara, hindi yun ang issue. Matao, nagugutom nga lahat. Yan ang pinag-usapan natin. Sabi ko, ay nako. So clearly the biggest dito portion dito, alam mo ang kawawa dito, Sir Ermin, yung mga genuine na gustong magsilbi